Kasi ang katwiran ko, tinaasan mo ang presyo mo, mahirap mabili. Hindi katulad nung marami kang suki, pero mababa yung presyo mo, hahata ka na lang sa maramihan. Mas marami yung niluto mo, kahit pa mahal ang bilihin, mahahatak mo na yun sa lahat-lahat dahil mura yung presyo mo, mauubos ang paninda mo. Hindi ka matitiran. Bigas pa lang, 2.5 kaban sa araw-araw. All over, sa karne, minsan halos 40 kilos sa karne. Manok, baboy. Sa gulay, marami. Marami talaga sa gulay. Pati sa isda, ganun din. Sa dami po ng kainan dito, ano po pinagkaiba ng kainan? Siguro po dahil sa unang-una, mababa yung presyo namin. Sa kanin, bastante na sila dahil marami yung kanin namin. Kumbaga, kain mo ng 10 piso, busog na busog ka na. Pwede ka na kumain kahit 5 piso eh. Busog ka na eh. Sa ulam, ang presyo namin, 25 ang gulay, 50 ang karne, tapos may half siya. Mas mabenta ang puro half kasi matipid na sila doon. May isang kanin sila, may isang ulam sila na karne, gulay, karne, tsaka isang kanin, 60 pesos lang. Ako nga po pala si Teresita Loyola, pero ang tawag nila sa akin, Tess o kaya Ate Teng. Nag-start to since 1998. Tulong to sa pamilya, sa asawa ko, dahil maliit lang ang kita ng pangkaraniwang nagtatrabaho. Kahit papano, sa pagtitinda, nalilibre na kami sa pagkain. Hindi man kami kumita ng malaki, nakalibre naman kami sa pagkain. Number 1 yun. Nanay ko po kasi, kusinera. Kusinera po siya, pero hindi po kami nagpapaturo. Tinitignan lang namin yung kung paano siya magluto. Siguro nga dahil dun sa panlasa nila tsaka sa presyo. Noon kasi merienda lang tsaka puro take out lang ang bentahan. Ngayon nung nagkaroon ng pwesto, ayan, marami nang kumakain. Marami nang nagte-take out. Mahirap kung wala kang mga kasama. Pero dahil sa kailangan mo ng mga kasama, kailangan mong bumayad, okay lang. Hindi problema. Kasi makukuha mo rin naman yun sa pang-araw-araw na kita. Kahit ilan sila, bigay mo yung tama para sa kanila. May matira sa'yo, konti o maliit, okay lang yun. May natira pa rin. Hindi naman kasi kami naghahangad ng malaki ang kita. Doon lang kami sa tama lang. Dito ko na napagtapos yung mga anak ko eh. Kahit na sabihin maliit lang yung kinikita mo, nahuhubot naman lahat yung pangangailangan mo. Awa ng Diyos, tapos na yung mga anak ko. At sila nakatapos na. Kami, yung asawa ko, tsaka ako, ito na yung pinakaano namin, libangan. Libangan na kumikita ka, yung katawan mo, parang na-exercise na rin dahil hindi ka nakakaramdam ng paghihina. Nakaramdam ka ng paghihina. Sabihin, wala ka ng trabaho nun. Siguro hanggat marami pang dumadating ng mga customer, sige pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung pagsitinda namin. Masarap kasi yung pakiramdam yung ganyan eh. Ang dami lumalapit sa iyo ng mga tao. Masaya, tinan mo, may dumadating na mga tao, may dumadating. Kung gusto niyo pong kumain dito sa kantin namin, hanapin niyo lang po yung address namin dito sa Suarez May Bunga. Sa Malibay po ang tawag dito sa lugar na to eh. Tanong niyo lang po yung kainan dito na kay Ate Tess o kaya kay Ate Teng. Isa lang po yun. Ako po yun. Sana po maligaw kayo dito.
nga tayo manonood ng YouTube nila.